Virtual tour na lang gid sa masami ang sarang mahimo sang busy nga mga tawo. Ang mga wala sang tiyempo nga magbisita sa mga lugar nga malayo kag mga hindi syempre afford sang budget. Gani, thank you sa vloggers nga wala nagakatak-an sa paglagaw para lang nga ma-tour kita sa matahom nga mga destinasyon pinaagi sa ila videos. Kasubong na lang sang obra sang vlogger nga makaupod ta sa bunga aga nga most followed na gidya bangod sa iya creative contents nga nagapakita sa mga destinasyon sa Negros Occidental nga bag-o mo pa lang madiskubrihan. And most of all, hindi madula ang food galore. Hi there mga kapuso, welcome back. You're still watching GMA Regional TV Early Edition. This morning mga kapuso, bow! Hashtag lagaw-lagaw naman kita sa mga nagkailaing nga parte sa probinsya kag sang pungsod Pilipinas amo na ganing ang bisita naton. Isa sa mga ginakabig naton nga sikat kag patok nga social media influencers diri sa amon sa probinsya sang Negros Occidental. Ang tawag sa iya nga social media contents na tuon kuno sa pagpalipay sang iya kabubuton kag mga TL sa paglibot-libot. That's why happy feet ang iya sini nga tagline. Let's welcome Ms. Maurene Villanueva. Hi Maurene, mayong aga, and welcome to GMA Regional TV Early Edition. Hi, good morning. Mayong aga, Adrian. Good morning. Thank you for having me. Gusto ko first mahibaluan nga gani happy feet ang ginatawag sa imong social media pages. Actually, nauso yung movie na Happy Feet yung penguin. And then I was deciding on what to name my page. And then, what if Maui's Happy Feet kasi always happy na nagtatravel sa ganito, sa ganyan. Parang ganon. Amo na gali. Basically, what sparked your interest sa pag-produce ng social media content? Kay, in the first place, medyo mabudlay kag medyo maute, hindi bala? Yeah, super OT. Actually, for me, my strategy right now is to post every day a content lang talaga. Parang may update lang talaga yung mga followers ko kasi I've encountered some of my followers na grabe hindi ka talaga napapagod na parang everyday talaga may content ka. Kasi I see to it, Adrian, na kahit mga videos lang, mga travel videos, they love it. They love kahit mga 10 to 15 seconds lang na, like walking lang sa beach, parang gano'n. Mykonos, they get to travel with me because of my videos, my photos. So sabi ko, oh, thank you. I appreciate it, yung mga comments na gano'n. Areho now let's talk about your favorite places, either locally or internationally, o kundi nga na-feature mo na sa imo social media page, Maurene's Happy Feet. Give me top 3, abe. Sige, hatagin ko. Top 3, internationally, I really love Korea. I went there with my cousin, and then when I love the place, nang dinala ko din yung parents ko on my first day. Also, I love the street food in Thailand and Singapore. I also went to Singapore, yung Universal Studios. We went to talaga yung mga rides doon. Locally, I'm a proud Sipalay noon. So I think mostly yung mga beaches or resorts in Sipalay, I've already featured it. Sipalay beaches talaga. Yung mga Campo Puno. Ang daming magagandang beaches in Sipalay. Also, I went in Bataan. Parang travel back in time ka talaga when you went there. And then yung last, here locally, I love Balay sa Busay, DSP. Like, yung makikita mo yung Malatan of Falls while enjoying a cup of coffee. Parang ang ganda doon. One of my favorite places on this day talaga. Anyway, this is very important. I know hindi lahog-lahog ang content production. What was your most challenging experience so far? Usually, yung pinaka-challenging talaga is how can I get the attention of my followers? Like, kung minsan meron ako mga places or mga restaurant na I think na they would love it, but then when I post it, parang wala siyang masyadong engagement. So yung how should I market? The way that I market na lang yung place or yung, for example, meron akong header, like for example, no entrance, infinity pool. Punta na kayo. O parang ganun yung pumapatok sa akin. Parang 50 pesos. 50 pesos may infinity pool ka na. Parang ganun yung pumapatok sa akin, Adrian. So, tinuloy-tuloy ka na yung mga ganung content. Kasi parang pagkakita mo na ng header, oh my gosh,
50 pesos lang, magpunta tayo dito. Eh, ang dami-daming nagtatag sa mga post ko ng mga ganun. So, tinasar ko na yung mga ganang marketing. How do you choose naman your content? Like parang take me to your list of criteria. Ano-ano ba dapat ang ara? O pwede amo ni siya, namin ni siya for social media posting. Okay. Usually, I do alternates na lang. Kasi pag resorts, parang nagsasawa din sila. So, I usually do resorts, parang MWF, then Thursday, restaurants naman. And I tried na every morning, I really post a video, yung kahit travel video lang na mga nang nagsiswing ka sa mga gandang view, lumalakad ka sa mga beach. I always do alternates na lang in my posting. Baki, no? In short, no? Oh, baki. Go ahead, Mau. Invite our kapuso diri sa Western Visayas. Ilabi na gid ang mga lagawan diri sa aton nga region 6 to check on your various social media platforms para makita nila kung ano gid ang mga dapat bisitahan sa imo nga page. Go ahead. Yes, for more lagaw, kaon, kag mga lingaw-lingaw, please to visit my page. It's called Mawi's Happy Feet. Thank you so much, Ged. Na mga kapuso. Mau, thank you so much for being part of our program. God bless you. Stay safe. Be happy. Bye. Thank you for having me, Adrian. Bye-bye. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.